Tatlong piraso ay 4. Tatlong piraso guys, oh. Meron pala guys, oh, yun, oh. Kaya pala hindi gumagalaw kasi sigurado ko malaki na to. Yan guys, isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat. Mali, trabahanteng na naman tayo. Balik tayo sa dating spot. Bali 15 yung nilatag natin dito, ay 14. Yung 5 piraso nandun sa tapat lang ng kubo natin. Tingnan natin yung bangka natin guys, kasi makakadaan pa naman. So sana pala rin tayo guys. Dito pala guys, may papundahin pala ako dito. Dalawang piraso guys. Yan guys, oh. Dito guys, may papandawin tayo dito. Sana may laman. Dalawa guys. Yes. Dalawang piraso guys, oh. Wala nang kain guys. Medyo malalaki na yung bakas na yun. Isang piraso lang guys. Isang piraso lang guys. Dito guys, may papandawin tayo. Ay, natanggal pala yung pain. Good size na rin. Ano? Good size na guys. Wala nang pain. Walang huli guys, oh. Walang pain. Tanggal pala yung pain. Dalawang piraso.
Maliliit guys. Dito guys yung isa natin. Ay gumagalaw sa loob guys. Tatlong piraso ay 4. Apat na piraso. Nandun pa yung tatlo natin. Wala nang kain, no? Tatlong piraso guys, oh. Parang umabanti na dito yung alimango. Umabanti na sila dito. Yan o, 3 piraso. Maliit yung isa. Umabanti na sila dito guys. Wala na sila dun sa pinaglatagan natin. Nandito na sila banda. Dito, nandun sa unahan. Maganda maglatag dun bukas sa unahan. Meron pala guys, oh yun oh. Kaya pala hindi gumagalaw kasi sigurado ko malaki na to. Malaki na oh. Ayos guys, oh. Malapit na ako guys sa pang 13 natin. Sana madagdagan pa. Nandito sa medyo masukal na area. Nandun yung trap natin. Parang wala yatang gumagalaw guys. May nasa taas pala. Bakit kaya may nasa taas? Baka may malaki. Ang dami pala guys. Suga-suga karabo. Sa taas oh.
maayos yung mga trap natin dito guys. Dito banda. Sunod. Tatlo, dalawa, tapos may 4. Mukhang ayos dito paglatagan bukas. Pag makahanap tayo ng kumain. Masakit sa paa guys. Isang trap na lang yung papandawin natin. Wala guys. Walang kabawas-bawas. Bali 5 trap na lang yung papandawin natin yung sa tapat ng kubo. Sana makadali yun guys. Stay tuned lang guys, kararating lang natin. Bali may papandawin pa tayo 5 trap dyan sa tapat ng kubo natin. Ito yung 14 natin. May huli pa rin guys kahit pa paano. Tara guys, samahan nyo ako sa pagpandaw dito sa 5 piraso. Sana madagdagan. Sana maganda yung huli dito. Yung isang trap dun, yun yung unahin natin guys. Naibasan na guys yung mga trap natin. 2 piraso guys oh. Yung isa ang bawas ng pain. Dalawang piraso. Wala siguro. Wala guys. Tuway guys oh. And then guys yung isa, pang-4 natin dito. Bali pang 18 na yan. Wala guys, mingaw. Tapos lang natin magpandaw guys sa 19 trap. Ay huli pa rin naman tayo guys kahit paano. Ayan. Medyo may napatalian din tayo. Talian pa rin tayo guys oh. Medyo malaki na rin. So yun guys, see you next vlog po. Salamat sa panonood.